Ayun, so dito tayo sa ano, Nena Rabina store, stall. Ayun, may dried fish din dito. Ayan, dito sa Nepo guys. Kasama ko si Sir, Johnny. pangalan niya po? Johnny. Sir Johnny. Ayun, so Ma'am Yen Yen, bigay ko na yung ano, sticker mo kay Sir Johnny. Okay na. Ilan po? Na sticker? Opo. Dalawa yun muna. Dalawa, ayun. Dalawang sticker. Sige po. Ayun. Ingat po sir. Thank you po. Thank you. Opo. Dito po. Ay, kahit po. Si Ma'am Renalyn po. Ay, kayo. Sorry. Sakto ko kain mo na. Pwede yung makikain. Joke lang. Ayan. Ilan ma'am? Dalawa lang po. Dalawa. Kami po ni ate, ano? Magsada. Thank you po. Welcome po. May shoutout ba kayo ma'am? Po? Shoutout po. Wala Wala. po papashoutout. Yung sarili ko na lang kaming ditong Pizza King po. Ayan. Sa Dito po Pizza King. Hello Dito there. sa may bandang Like, ganun. Sadsaran ba ito ma'am? Ako, sa Sadsaran. Ayan. Thank you ma'am. Sige po. Yes, ma'am. Ayun. Dito pala. Kayo pala sir. Ilang sticker sir? Tatlo sir. Okay. Ay. Cellphone naman yung binabunot ko ngayon. Kanina wallet. 1, 2, 3. Sir. May papa-shoutout ka ba sir? Wala po. Wala. Sige sir. Salamat sir ha. Okay. Sige sir. Salamat. Pangalan mo sir? Bon Edison. Kachat ba kita sir? Nagkatawa pa rin. Hindi ka Kailan yan sir? kagabi nung nag-update ka. Ay ko yan. Ayun, buti na lang ano, nakita mo ako. Hindi kita na-chat, ang dami ko kasing chinachat. Hindi totoo yan. Hindi ko napansin. Ayun, sorry. Ilang sticker sir? Okay lang dalawa. Okay lang. Okay lang. Diligid kasi sa limit. Sige sir. Tatluin ko na para ano, may extra ka. Kailan balik mo dito eh? Hindi ko alam. Pero ano, weekend, Sabado madalas. Madali. Kasi dyan ako sa Magsaysay sa Sabado kasi pupunta ako sa Santa Barbara. Huwag kayo iiyak. Kaya hindi ako makakauwi. Ayan. Lang nga dito. Hindi kasi ako nakakuha ng tubig. Bibigyan sana kita eh. Ay, sayang. Gumagawa kami ng tubig dyan sa ano, 5 star. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Doon ka. Ito ba yun sir? Sa may likod ng Victory sabi niya? Hindi ko yan? Ay, hindi ba? Nalilita na ako. Ang dami yung gadget. Sa dami kasi. Oo. Ano ba? May papa-shoutout ka ba sir? Ha? Shoutout. Shout out. Ako lang. Ay, go lang. Ayan. Shout out na lang kayo po. Sige. Thank you. Sir, pa-picture na rin. Kasama mo ba sir? Hindi. Ay, hindi. Hello. Thank you. Sige sir, salamat. Ayun yung sticker mo, kuya. Ay, sige lang. Ginumoto po, no? Oo. Sakto po, nag-comment ako sa may, ano mo, sa may post mo po eh. Sabi Ay. ko po nasa Alaminos ka po, sakto nandito ko sa Kachat ba kita? Hindi po. Ay, hindi. Comment ko lang din po kanina kasi kanina po dumaan sa akin. Yun. Buti na lang. Nice. Ilan po? Kahit ilan po yan. Ilan? Kasama mo? Tatlo na para ano, may extra kayo. Picture na din po. Sige. Thank you po. Thank you. Ingat. Thank you po. Ingat po. Ingat. Sige. Dito lang po. Kayo po yan? Ako. Ah. Tropa pang humihingi. Ganun po. May shampoo kami rito eh. Pwede po ba? Siya mo, sige. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 8. So, siya. Pangalan niyo pala, sir? Pass lang po. Ah, Ronald Pass lang. Ronald. Ayun. Sir Ronald. Salamat, sir. Pwedeng pa-picture po? Salamat, sir. Ingat po. Ingat. Thank you. Ay, hello, ma'am. Pa-picture ako. Kayo pala, ma'am. Galing si ano kanina, Aljun doon. Saan po? Doon sa bahay. Ah, Pwede na!
Ayun ma'am, dito rin po. Ma'am Erich. Ilan po ma'am? 10. NANI?! Sige, isa sila doon. Si Arjun, sabi niya, ikawanan mo kay bala ka dyan. Sabi ko, Wala. Hindi totoo yan. Bola lang yan. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Dun na. Ayan. thank you. Sige ma'am, ingat po kayo, ingat. Sige po ma'am, thank you. A few moments later. Oh sir. Ay. Ito eh. Ay, Oo. Picture ako. sino sir? Sino ang pangalan niyo sir? Vincent. Vincent. Vincent Elias. Ah, Oo, nag-shoot ako eh. ang dami ko kasing ka-chat. Isa ka sir. 2 joints. Sige bounce, bounce, benta, bounce 2 joints parang mafia. Yun. Naka-on to yung camera. Ayun, naka-on. Naka-on ba yan? Ayun, naka-on. Shoutout kay Sir Vincent. Ilang stick? Dumaan nga ako eh. Sigil mo ito eh. Sabi ko, Hello. nakita ko yung ano mo eh, yung post mo. Oo. Sabi mo, nakachat ko lang din kanina. Ilan sir? Ay, tatat. Ano, 4 kami dun. Ay, wala na. Tatat mo. Tatlo na lang. Sige, okay lang. Okay lang sir. Ingat ha, ingat Sige ha. sir. Salamat, salamat. Naman mo, ah. Sige sir, ingat. Sir. Pangalan niyo sir? Castro Melbert po. Sir Melbert. Ayun. So, ayun. Ilang sticker sir? Hihingi din yung mga kasama ko dito ng mga may mga motor sir eh. Ay, mga ilan po? 10 sila sir eh. What? Rider namin. Ah, dami. Dami sir ah. Hindi kung ilalay yung kami sir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sige sir, makakita siguro to. Ah, Ayun. thank you sir ah. Thank you Sige, sir. idol. Welcome, welcome. Picture na lang sir. Sige po. Thank you sir. Thank you idol ah. Ingat po, ingat. Sige po. Salamat, salamat. Ingat lang sa magte-drive sir. Salamat. So, ayan, kasama natin si Ma'am Melanie. Ilan po ma'am? Kaya po ko siya kung pinag-pwede. Oh, sige. Paubos. Dalawa na lang mo, okay lang. Next time na lang yung iba, ayan. May pa shoutout ka ba? Wala po. Wala. Ayan. Shoutout na lang kay Ma'am Melanie. Yan. Thank you, bye-bye. Sige. Ayun. Ayun si sir. Sir. Good. Gear mo to. Yung to. Volcado Rider. Ayun. To. Palitan lang tayo ng brand. Wow. Ganda. Teka, sabihan natin mo. Ano sir, dito lang sa sa Laminos lang. Tapos mamaya uwi na rin akong Bugalyon. Sa Bugalyon na. Ilang sticker rod? Kahit mga 3 lang siguro. 3. Ayan. Ayun, thank you. May papa-shoutout ka ba, Lod? Yun, thank you sa gear mo to. Yun. Salute. Saka shoutout ko na rin yung YouTube channel ko. So yan, bago pa lang po yan. So sana subscribe nyo. Ayan. Maraming salamat po. Subscribe nyo mga kamoto. Ayan. Sa sa picture din. Ayan. Salamat, Lod. Thank you. Ingat sa biyahe lagi. Next time kasi nagpapagawa rin ako ng t-shirt. Pag bigyan kita. Okay, sige. Salamat. Salamat, Lod. Pag kukuha. Karderya. Ay, kung ano Jay, Don Philip. Ano ginis mo? Ito yan? Mano? Talo lang. Talo? Isa kami. No sumaranan to dyan may isan. Sa ako gawin, at nagpa-reserve ticket. Siyempre, inkuhan ka ta, nag-chat ka. Huwag kayo iiyak. Nagigay sa bali nga doon daw at takit, wala na, kunat. Okay. Salamat. Amen. Ingat ha. Ingat. Oh yeah. Sir, may kilala ba kayong Mark Gill? Mark Gel. Oo. Meron.
Saan siya banda sir? Sa taas ba siya o sa baba? Kung kailangan sa kanya siya, Humingi siya ng ano, sticker ko sir eh. sticker ng Sa vlog. vlog. Oh, okay. Bigyan mo na rin kami. Iwan ko na lang sa inyo sir. Sige, sabihin mo lang. may lagay mo sa motor. Kasi ano, kung mapaubos na to eh. Okay lang sir, 3 na lang. Tag-isa na lang muna kayo, sa susunod na yung iba. Ayan. So, sir, pabigyan na lang yung isa sa kanya, kahit 2 na sa kanya sir. Matagal na kasi humingi. Sige. Sabihin ko pa, iniwan ko kay Sir Ballesteros. Dito, ibigay ko doon sa Martin. Mark Gill. Salamat sir, salamat. Salamat po. A few moments later. Ay, Mark, hey Mark, ayun. Ayun, kaya ano, chinat na rin kita para ano, kunin mo na lang kila sir. So, ayun, kasama natin si Sir Mark. May ipapa-shoutout ka ba sir? Sa mga katrabaho ko, sa asawa ko, sa anak ko, bahay. Ayun, shoutout daw sa mga ano, katrabaho niya sa Novo tsaka sa ano, asawa at anak niya sa bahay. Salamat sir. Next time, sir. Oh, ingat, ingat. Thank you, thank you. Ay. Ay, kaya yan? Sir Tolix. Sabi ko lang eh. Yun, sakpo. Napakan dito eh. Oh, buti nakita mo ako kayo. Kaya ano, pupunta na sana kita. Ilan? Bahala ka na dyan. Okay lang, 2. Sige, Kasi paubos na, marami pa akong bibigyan. Mga nagpa-reserve kasi. Then, so may ipapa-shoutout ka ba? Tugod ko na lang sa Jinan ko sa Singapore, kaya yung asawa ko sa Saudi. Yun. Puro ano sir abroad Sana all. Big time. Ayan. Sino si Sir Tolitz? Ayan, Sir Tolitz. Ayan, shoutout kay Sir Tolitz. Salamat sir. Sabi sa Center Point eh. Bakery daw sa Center Point. May bakery dyan sir? May bakery po dyan? Parang wala po no. Tinignan ko kasi wala eh. Ay baka dito. Ay ikaw yan. Ay baka dito. Ay ikaw yan. Ikaw pala. Sabi mo yung ano, limit kari. Ano po? Ha? Sige sir. Ilan ba sir? Ay, dalawa lang po. 2. Ayan. Sino po? Ayan. Ayan. Ito po. Sino pa po? Ayun. Ganda po yan. Patay, paubos na yung sticker natin. Okay na po. Pero pa, ikaw, dyan. Hindi na. Next time na lang po yung iba, paubos na po kasi. Sige, sige. Isa mo muna doon, baka wala kang masabi. Sige. Salamat, Sir Erwin. Isa pa. Paubos na. Ito sir. Sige po. Thank you. Sige po. Meron pa. Sorry. Yung mga nagpa-reserve sa akin. Sige sir. Thank you. Thank you, thank you. Patay, paubos na. Kaya binigyan ka na sila. Wala pa ba kayo sir? Wala pa ba? Nagbigay na ako ng ano dito eh. Hindi ka napapanood, hindi ka naman nanagan na. Ay. Sino sir? 2 lang? Ay. Nabigyan na kita sir, di ba? Ako nakabigay ko doon sa big bike. Ayan. Hello, boss na. Tingin mo na lahat. Hindi sir, may nagpa-reserve kasi dito. Ano ninyo, sobra ka oh. Mahal sa amin. Sige sir, sige sir. Sige, thank you. Sorry sa mga nagpa-reserve, naupusan kayo. Sige pa, sige. Sige.
afternoon po. Andyan po si Sir Jeremy. Ah, may bibigay lang po ako sa kanyang sticker. Opo. Ano si Jeremy? Ano po? Ano po ba yung vlog? Opo, yung sticker. Ayun na. Ayun, dyan siya. Ayun. Sino ng vlogger to? Naubusan kasi ako. Sir, naubusan ako eh. Last na ba? Sa'yo na sana to eh. Yun ang kasama ko. Ah, ayun. Sige sir. Bigay ko ba? Ah, sige sir. Ma'am, next time na po ah. Okay lang. Next time na po yung sa inyo. Naubusan kasi ako. Jeremy siya kasi yung nag-video. Opo. Ay, picture nga ako. Tapos ano, kakain sana ako eh. Katatapos ko lang kumain. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Picture ba ako sa'yo? Ay, sige, sige, sige. Kalye, Potok, Batok, Pares. So, dito pala yun. Papuntang ano yun, Tamaro. So, ano, kakain sana ako dito kaso busog pa ako eh. Bruh. Open ka. Okay yun. Yes, sir. Yun. Sige ba? Thank you ba? Dito rin sir, dito rin. Para ano i-post ko. Ayan. 1, 2. Yun. Thank you, thank you sir. Thank you sir. Thank you ba? Okay. Next time na yung sticker niya. Naubusan eh. Ah, sige, sige. Ay, Idol. Sige na ito. Sticker. Idol, dadalo. Ay sige ito, bibigay ko lang sa pangkatang isa. Ah, sige. Ano, kahit sa next week na lang kasi naubusan ako Ay, taga saan ka ba ito? sa Magsaysay. Mag-isa lang. Oo. Ah, sige, Idol. Ito lang rin sa Oo, ares, ares. Sige, sige. Thank you, thank you. Ma'am, pensya na, dalawa lang. Ito yung bahay namin guys. So, yung mga tricycle ko. Dito lang kasi manukan ko kaya dito lang nataon na ano. Ah, kasama ko po. Next time na lang po, Sige ma'am. po. Saturday. Next wala kasi ano pag ano nag-deliver kasi ako online seller ko kasi. Ah, anong, Pag ano, ano yung mga dinibenta niyo, ma'am? lahat po. Pero ano kasi nag-slipper kasi baka kids at saka utensil. Ayan. Check niyo yung shop ni ma'am. Anong pangalan ng page niyo? And yung pinag-chat ko sa iyo sir. Ah, yan, yan, MJ yan. siya. Ayan, sige. Ikon ko na lang. Pang online ano ko kasi yung account. Sige, ma'am. Thank you po. Ingat po. Thank you. Picture natin po. Ah, sige, ma'am. Sama? Hindi ka nasama? Hindi na. Hindi na. Dalawa. Bruh. Ito, ma'am. Thank you po. Welcome. Thank you po. Okay. Ay, dito rin, ma'am. Isa rin dito. Ay. 1, 2, 3. Okay. Sige, ma'am. Thank you. Ito ba yun? Ayan. Ay. Boss, may nagkatrabaho dito na John Jonald. boss, Saan ba? Ay, nasan sir? Ay, wala siya? Sticker ba yung boss? Oh, yung sticker. Sa'yo ko na lang bigay. Wala siya sa... Yung ba yung sinasabi niya kanina sa akin? Oh, kahapon sana eh. Kaso, nagmamadali na kasi ako. Sticker. Tapos, bigay ko na lahat sa inyo. Ito na lang boss. Oh, yan na lang eh. Naman ba kami? Oh. Kasi ano, nag-order pa ako. Baka next week na dumating. Pag meron, ano, sige. Chat niya na lang ako. Sige, Shoutout pala sa inyo sir. Pangalan niyo po? Chatsky. Chatsky, Boss Chatsky. Salamat sir. Sir. Sige, sige. Thank you. Sige po. Thank you, thank you.